Boss, basa naman, boss. 50 pesos. 50 pesos. 50 pesos. 50 pesos. 50 pesos. Ang tapo na to. Pila kayo ha. Kung isa mo na yung... Wala mo anong picture. Tapos yung drinks, boss. Meron. Isang kahon. Bayan na kayo bumili yelo ha. Ano ba yung mga isang kahon doon? Ano yun ha? Yeah. Lola Chayo, meron ka na? Ayaw mo dito yun. Huwag mo nang sinahin yung... Ano problema mo ba eh? Alas. Hindi pwede na naway sa lang. Pagkain ba yan? Bakit kasali ka ba dyan, ha? Kasali ka ba? DJ. Langkot. Cha, bawal ko na cha. Nakaportate ka na cha. Bawal ko dyan, oy.
Thank you, boss. At yan. Kamay-kamay lang, kamay-kamay lang. Ayoko. Kaya ko dati. Alam mo na wala dito dyan. Bisalo-alo mo. Ha? Bisalo-alo mo. Anak ko, bawal yan, bawal yan. Bawal yan. Ay, nako, dalawa na lang. Ay, nako. Balikan niyo si Mama. Nasa